mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nagbigay ako ng 5K sa babaeng hindi ko pa nakikita ng personal. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jason. At ito, ang aking secret file. Matagal-tagal na akong single. Dahil work from home lang ako at bihira nang lumabas, halos wala na rin akong pagkakataong makakilala ng ibang babae. May pagka-introvert din ako kaya naisipan ko na mag-download ng isang dating app. Dito ko nakilala ang isang babaeng itago natin sa pangalang Emma. Sa profile pa lang niya, napansin ko na ang kagandahan niya. Maputi, mahaba ang buhok, at napakaganda ng ngiti. Ikaw talaga ay mabibighani. Kung tutuusin, kamukha niya ang artista at model na si Kim Domingo. Pero ang pinakahinahangaan ko talaga sa kanya ay yung magaan siyang kausap. Nagsimula kami sa simpleng kumustahan, hanggang sa naging parte na kami ng araw ng isa't isa. Pagkagising sa umaga, may good morning na agad. Bago matulog, hindi po pwedeng walang good night. Nagkukwentuhan kami tungkol sa pamilya, sa mga pangarap, sa mga paborito naming pagkain at inumin, at maging sa mga pinagdaanan naming kabiguan sa pag-ibig. Kapag stress ako sa trabaho, siya ang nagpapatawa sa akin. Kapag siya naman ang may mabigat na dinadala, ako ang nakikinig. Umabot pa sa puntong kabisado na namin ang schedule ng isa't isa. Kapag matagal siyang hindi nagre-reply, ang alam ko, nasa eskwela lang siya. At paminsan, pag alam ko namang wala na siya sa eskwela at hindi siya nagre-reply, nag-aalala ako. Kapag ako naman ang tahimik, siya ang nagtatanong kung ayos lang ba ako. DJ Rocky at DJ Jello, sa paglipas ng mga araw, hindi ko namamalayang hinahanap-hanap ko na ang presensya niya. Sa ikatlong linggo, simula na magkakilala kami sa dating app, sinubukan ko siyang tawagan. At dito ako lalong nahulog. Kung gaano siya kaganda sa mga larawan, ganun din siya kalambing magsalita. Matalino, palabiro, at marunong makinig.
Minsan nga hindi namin namamalayan na halos 2 oras na pala kaming magkausap. At pakiramdam ko, may nabubuo ng espesyal sa pagitan namin. Kaya isang araw niyaya ko siyang lumabas. And since estudyante pa siya, ang sagot niya sa akin ay gusto niya munang matapos ang finals niya bago kami magkita. Ayaw niya raw na mawala ang focus niya sa pag-aaral. Dahil sa sinabi niyang yun, DJ Rocky at DJ Jello, ay mas lalo ko siyang hinangaan. At sabi ko sa sarili ko, matyaga akong maghihintay. Pero syempre, next level na ako. Hiningi ko ang kanyang Instagram account o Facebook. Pero sabi ni Emma, wala siyang Facebook account dahil pribado siyang tao. Ang ibinigay niya sa akin ay ang kanyang Instagram account. Syempre, nung nakita ko na ang kanyang Instagram account, chinek ko yung profile. 3 pictures lang ang laman. Pareho nung nasa dating app. Konti lang ang kanyang followers, konti lang din ang fina-follow. Wala naman akong nakikitang dahilan para magduda. Hanggang isang gabi, nag-message siya. Pwede ba kitang tawagan? Pagkasagot ko, ramdam ko nang may mali. Tahimik siya. Parang pinipigilan niyang umiyak. Di tinanong ko na kung anong nangyari. At doon na siya tuluyang napahagulgol. Sabi niya, graduating na sana siya. Ilang linggo na lang at matatapos na ang kurso niya. Pero may natitira pa raw siyang balanse sa school. Hanggat hindi yun nababayaran, hindi siya makaka-clear para sa graduation. At hindi rin niya makukuha ang diploma niya. Mahirap daw ang lagay niya ngayon. Dahil kawawala lang sa trabaho ng tatay niyang seaman. Wala na raw silang mapanghugutan ng pambayad. At nahihiya na siyang humingi pa ng tulong sa mga kamag-anak nila. Habang nagsasalita si Emma, awang-awa ako sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang tamang sabihin. Ang alam ko lang, ayokong maramdaman niya na mag-isa lang siya. Kaya tinanong ko kung magkano pa ang kulang niya. Ayaw pa niyang sabihin nung una. Pero nang mapilit ko, inamin niyang 5,000 pesos pa ang kailangan niya para makapag-clear. Hindi na ako nagdalawang isip. Tinanong ko kung saan ako pwedeng magpadala. Ipinasok ko agad ang pera sa account niya. DJ Rocky at DJ Jel, wala naman akong iniisip na kahit anong kapalit. Kasi sa puntong yun, yung nararamdaman ko para kay Emma, awa. At siguro, itong babaeng to ay unti-unti ko nang minamahal. At ayokong masira ang pinapangarap niya. Pagkatapos noon, mas lalo ko nang gustong magkita kami. Pero sa bawat yaya ko kay Emma, may dahilan siya. Minsan may aasikasuhin sa school, minsan may sakit, minsan may kailangan sa bahay. Hanggang sa isang araw, pumayag na siya. Excited akong bumiyahe papunta sa cafe na napag-usapan namin.
At habang papalapit ako sa cafe, napansin ko ang isang babae na ngumingiti sa akin. Parang may mali. Paulit-ulit kong tinitingnan yung mukha ng babaeng yun. At paulit-ulit kong tinatanong yung sarili ko, si Emma ba talaga to? Nagpakilala siya sa akin na siya si Emma. DJ Rocky at DJ Jello, nung umupo kami sa mga silya namin, hindi ko siya matingnan ng diretsyo, hindi ko nga siya mayakap at mabeso. Dahil malayong malayo ang itsura niya sa lahat ng mga litratong nakita ko sa dating app at Instagram kumpara sa personal. Sa pagkita ko kay Emma ng personal, ay napagtanto ko na halos lahat pala ng kanyang mga litrato at yung mga ini-story niya ay merong matitinding beauty filters. Oo, DJ Rocky at DJ Jello. Matindi ang mga ginamit niyang pag-e-edit. Hindi lang mukha niya yung binago, pati yung pagkakakilala ko sa kanya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kaya naman nagpaalam ako kay Emma na pupunta lang sa banyo. Pagpasok ko ron, agad kong tinawagan ng kaibigan ko. Sabi ko, "Pre, pwede bang tawagan mo ko? Kunwari may emergency ka sa akin." Ilang segundo ang lumipas. Habang nasa table kami ni Emma, tumunog ang cellphone ko. Nagkunwari akong nabigla. Sinagot ko ang tawag at humingi ako ng paumanhin kay Emma at sinabi kong kailangan kong umalis dahil may emergency. DJ Rocky at DJ Jello, mahigit 1 oras lang kaming magkasama ni Emma, pero pakiramdam ko, pinakamatagal na 1 oras na yun sa buong buhay ko. Habang pauwi ako, ang daming tumatakbo sa isip ko. May mga tanong na bakit sa akin nangyari to? Bakit ako nagoyo ng ganito? Parang pakiramdam ko nananaginip lang ako. Kaya pagka-uwi ko ng bahay, binlock ko si Emma sa lahat. At hindi ko na siya kinausap pa. At hanggang ngayon napapaisip ako kung ano ang mas masakit. Yung 5,000 pinadala ko o yung katotohanang nahulog ako sa isang taong hindi naging totoo sa akin sa simula pa lang. Masama bang aminin na bilang lalaki, mahalaga pa rin sa akin ang pisikal na atraksyon? Hindi yan naman naghahanap ako ng perpektong babae, kundi gusto ko lang naman na yung babaeng minamahal ko, siya rin yung babaeng pinapantasya ko. Si Emma, hulog na ako sa kanya online. Pero nung humarap na siya sa akin, sa totoong buhay, parang iba.
Gusto ko yung babaeng minahal ko online, siya ring babae yung haharap sa akin sa totoong buhay. Kasi kung sa umpisa pa lang, kailangan mo nang itago yung tunay mong sarili. Paano pa mabubuo ang isang relasyon na ang pundasyon ay tiwala? Mababaw na kung mababaw ang tingin nyo sa akin. Pero para sa akin, big deal yun. Kasi para akong nabudol. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Jason. At ito, ang aking secret file.